Magandang araw Pilipinas, welcome to CNS Vlogs PH. Magandang umaga, magandang tanghali at magandang hapon sa inyong lahat. Buhay probinsya, welcome dito sa aking munting bukid. Tanghali na pala, ayan kailangan kong mag-igib na. Susubukan kong mag-igib sa balon gamit ang mga sinauna kawayan para makakuha ako ng tubig sa balon. Ayan, ako na muna Papa Mong ang mag-iigib. Ayan, ito yung mga ginagamit naming pang-igib. Ika nga nung 19 kopong-kopong. Ayan, pag sinabi mong 19 kopong-kopong, ito ay matagal na. Ayan, ito yung ginagamit namin. Hayaan mo muna ako Papa Mong naggamitin ito. Ayan, pahinga ko muna at gagampanan ko kung paano mag-igib ng tubig galing sa balon. Ayan. Okay. Eto na. Ayan. Ayan, ganito lang. Ayan, pupunta tayo sa balon. Ayan. Ayan, samahan mo ako Papa Mong. Ayan, tuturuan mo ako. Ako lang gaganap ngayon ng pag-igib. Ayan. Ayan, pupunta tayo sa balon. Ayan, ganito yung mga sinaunang pag-igib ng tubig. Ayan, buhay probinsya tayo. Ayan. Ayan, siguro ang layo nito sa aking munting kubo, aabot siguro ng mga 40 meters. Ayan tayo dito. Ayan, itong kawayan na ito, ayan, nakukuha lang dito sa aming mga paligid. Maraming kawayan kasi dito sa aming bukid. Sige namin pagsigit ng bukid. Nasa balon. Ito yung aming balon. Ayan. Dito na rin ako naliligo tuwing umaga. Ito'y bukal na tubig. Try natin kumuha na ng tubig. Ayan, ganito lang. Ayan. Ito yung mga sinaunang paraan. Ng pag-igib ng tubig. Ayan, nakakatuwa. At syempre dito sa aming munting bukid, ayan, libre na yung tubig. Bukal na bukal pa. Ayan, nakakarami na. Ayan. Ayan, puno na. Nakarami na. Ayan. Ganito lang ang pagpasan ng kawayan. Yan, may lamang tubig. Kailangan, ayan, ganito. Ayan, nakatayo. Ayan. Ganito lang. Ayan. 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 Kailangan huwag matatapon. Ayan. Ayan. Mahirap at masarap ang buhay dito sa probinsya. Tingnan mo nga naman. Ayan, ganito lang. Ayan, para lang mga dyan. Medyo mababasa tayo. Aming tapat na ngayon dito sa amin. Okay, probinsya tayo ngayon. Basa na tayo. Malapit na tayo sa ating munting kubo at dito natin ilalagay yung ating tubig. Ayan, nandito yung tapayan. Ayan, kung naitatanong nyo, itong tapayan nito ay matagal-tagal na ring ginagamit. Ayan, try natin ipasok itong kawayan. Ayan, kailangan hindi matatapon. At yan, ganyan lang. Ayan. Ayan. Mapapansin nyo. Ayan. Ayan.
Ito yung mga sinauna at traditional na pag-igib dito sa amin, dito sa probinsya. Ayan, hanggang ngayon ginagamit pa rin ito. Ayan, masarap at mahirap ang buhay probinsya. Ayan, libre tubig. Ayan, sariwang hangin at mga sariwang gulay ang makakain mo dito. Ayan. Tara na sa probinsya. Ayan, uwi na tayo sa probinsya. Ayan. Napakasarap ng buhay dito sa probinsya. Ayan. Kung mapapansin nyo, ayan, ito rin yung mga sinaunang pansandok, tubig. Ito yung baon ng nyug. Ito rin, yan, mga kahoy. Kinuha lang ito dito sa aming paligid. At pag gagamit ka nito, ayan, ipapasok mo lang ganyan. Ayan, meron ka ng tubig. Ito na. Hindi ka nagagamit ng plastic. Ganito lang, kasimple ang buhay probinsya. Ayan, libre tubig, libre na halos mga pagkain nandito lang sa paligid. Ayan, tara na sa probinsya. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po sa lahat. Muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos, mamala.